214A yung table niya. Hey guys, so dyan si Blackie. Dito tayo ngayon sa Good Taste Restaurant dito sa tabi ng Burnham Park. So pupunta tayo sa taas. Yeah. So tagal na namin pumunta dito. 2016 pa ata yung last. So tara. Pwede dito. Ayan. Dalawa lang. Pwede ba doon? Sa mga Doon naman ako sa dulo. okay. Doon na lang. Lang. Combo meals. Combo meals na lang ito, ikaw. Mag-rice ka na ba? Hindi ko nga busog pa ako eh. Or magmamami ka na lang? Yung buttered chicken mo. Ito na nga. Ano yun, may rice na yun? Oh! Combo meals na Ito, yan. ito yun. Yun na lang. Oh. Ikaw eh. Beef broccoli sa akin. Sige. Beef broccoli rice. Yun na lang. Tapos, Family style din. perfect. Dessert. Anong drinks natin? Halo-halo. Hot milk. Hot milk. Or hot Milo with milk. Mura no? Mura yung ano nila. Oo. Ano yung dulce de leche? Dulce ito. Cake? Oo. Anong drinks mo? Parang gusto ko kasi ng mainit. Yung milk na lang, hot milk. Or hot Milo. Hot cocoa with milk. Try natin. Ako hot milk na lang. Oo. Akin hot cocoa with milk. Order na tayo. Order na tayo. Ano yan? Magtatawag ba? Hindi ko nga alam eh. Oo, magtatawag. Patatry na natin yung robot nila. Walang robot ata dito. Ayan na yung robot ng server. Yun yan? Oo. Okay. Ano pala yun? Parang alam mo na ata yung mga isa pong ma'am, good taste buttered chicken rice. Isa pong beef broccoli rice. Tapos sa drinks mo, ano sa'yo ba? Isang hot milk? Hot milk. Tapos isang hot cocoa with milk. Yun lang, no? Very good taste, buttered chicken rice, beef broccoli rice, hot milk, at saka hot milk. Ma'am, yung robot ba yung magsaserve? Okay. Thank you. Ayan yung robot oh. Ay! So may isa pa.
214A yung table niya. Alam mo ano? Paano pag nagbanggaan yan? Hindi ko alam. Hindi, yung higot ko. May sensor actually. Tignan mo. May sensor siya. Ito na yung isa, bumalik na. Bye-bye. Ayun yung isa. Buti hindi nababangga, no? Ay, ganito. Social parking niya. Doon yung parkingan niya. Ma'am, video ka lang po ah. Ito. Ito yung parkingan niya guys. Oh, nice. Ano? Please get your orders. Okay. Yan na kaya yung order natin? Dalawa lang ba? Kasi baka. Table 211. Yeah. Okay na? Finish ko? Oh, sige, finish mo na. You can say it to me. Bella, pangalan niya? Bella Bot. Bella Bot. Oh, dito na ako. Okay, so, wow. Shucks. Overload talaga siya. Magkano ito? 250. 215 guys. Oh. Daming gulay. Yung sa'yo? 190 ata. Beef broccoli. Yeah. Tapos ito naman is buttered chicken. Good beef butter chicken rice. Buttered chicken rice. Tayo tayo guys. Magsisili ka? Diba? Diba kung maubos ko to din? Oo. Tcharan! Tcharan! Ubos na. Meron pa. Ay, meron pa. Hindi ko na kaya. Kaya? Nagkat kasi kami kagabi. Hindi namin naubos. Nag-bite kami ng leftover. Huwag kayong mag-hotpot kung di kayo malakas kumain. Check out na tayo. Serving time pala nila guys is ano, mga 10 minutes. 10 minutes, 10 minutes. Pag hindi peak season pag peak season siguro baka umabot ng 13. 32. Kasi nung kumain kami dito nung ano, medyo matagal. Ngayon nagulat kami mabilis kasi yun, wala masyadong tao. Okay, so. Okay, so medyo maraming vacant.
Ay, dito ba? Hindi, sa baba. Ay, sorry. Exit sabi. Dito. Maliw ka. First floor resort. Uy, ba't dyan? Exit, ano, Burnham, pala diba? Burnham pa. Joe. Dito guys, yan, Burnham na yan. So, punta tayong Burnham. Tagtagtayan muna tayo ng kinain. Ah, tagtag ng kinain guys. Uy, anong ibig sabihin nun din? Na ano? Anong ibig sabihin nun? Naka-on yan? Ah, saan tayo? Ito. Ano yung pedestrian? Kaya nga, ganyan. Hanap naman ako ng pedestrian. Daming kulay oh. Ang laking onions. Dagdagan na ng onions na minsan oh. Kasi mekos-mekos natin yun, no? Mekos natin yung onions. Oo nga. Grabe na, walang masyadong sasakyan, no? Oo. Sabi ko, traffic Ang na luwag. dito. Pag December to oh. Lalo pag panagbenga. Oo. Grabe. Kaya sabi ko na sa inyo, mapapad trip lang kayo. Rizal Park. Tapos dito yung Burnham Park. Mainit na men. Pero hindi kami pinagpapawisan.